Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ayan na! Ayan na! Ayan na mga magagaling! Magagaling humirit ng Maratoni. Manlibre ka naman. Maratoni, baka naman nag-birthday ka, di ba? Sus! Diyan kayo magaling. Pagka may nag-birthday isang tao, bigla niyong kinakausap. Pero kapag ka sa totoong buhay, isa ka lang naman ng John Michael. Anyway, it's a happy Thursday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. You're down the letter atleta who just turned 26. DJ Myra Tony para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Una sa lahat, gusto ko munang magpasalamat. Magpasalamat sa lahat ng mga nakaalala sa akin. Hindi lang porket birthday ko, pero sa pang-araw-araw na buhay. May kakilala ka bang ganon? Yung mga tipong bigla kang babatiin pag nalaman niya yung story mo, may sandamukal na handa sa table. Ang galing. Parang nung medyo una-una, parang hindi naman talaga tayo close Tapos ngayon, babatiin mo ako bigla. Sasabihin mo, happy birthday! Oo, nakakatuwa ka. Lo. Sumigaw ang mga plastic. Anyway, maraming salamat po sa lahat ng mga bumati ng birthday ko. At sa lahat ng mga babati pa lang, bukas na bukas pa po ang MBC Building dito sa may tabi ng Star City para magbigay at mag-abot ng regalo. Oy, speaking of regalo, nga pala, bago ko makalimutan, i-announce ko na kaagad. Oo, yung mga driver, yung mga walang ginagawa ngayon, lalo na yung mga ubod ng sipag kakadrive. Bukod sa dapat inaalagaan mo yung pasahero mo, at alam ko namang hardworking ka talaga to the highest level, may ibibigay ako sa'yo. Akala mo birthday ko lang? Hindi! Paramdam ko na rin na birthday mo agad-agad. Because nagbabalik po ang ating Love Knows No Boundary promo. Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Oo, ganun kaagad, ganun kabilis. Sa mga nakikinig pong driver, chuper, saktong-sakto po kayo ng stasyon na napuntahan. Dahil dito sa stasyon na to, namimigay kami ng pera. Walang halong biro, B. Oo, ilaksan mo lang yung volume ng radyo mo kasi malay mo, one day, mabanggit ang pangalan mo sa radyo at may chance kang manalo ng tumataginting na magkano nga ulit? 1,500 pesos! That's right. Pero syempre, bago tayo magkwentuhan, alam mo na sa mga gusto mong budulin dyan. Huwag ka naman masyadong makasarili. Alam ko naman din, malapit na rin ang birthday mo. Baka naman gusto mong mag-share dyan sa katabi mo o kaya dyan sa kakilala mong driver din na dapat lagi nakatutok dito sa Love Radio. Kung kailangan pa bang i-memorize and basic? Sige, ako yung muna yung magbabalik maya-maya lamang. Magkwentuhan tayo, magtsikahan tayo. Lalo na kapag may mga birthday na ganap na ganyan. Diyos ko, may kakilala ka ba? Trip na trip. Trip na trip pumunta sa mga birthday pero hindi ka naman talaga kilala at all. Ba't ganun? Close ba tayo? Mamaya, pag-usapan natin yan, mga ganap kapag ka-birthday yan. But for now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.